Magandang araw ulit mga bata. So habang naka-quarantine tayo ay mag-aaral tungkol sa physics. Ang topic natin ngayon ay simple lang, tungkol sa electrical charges. Bago tayo pumunta sa ating experiment, kailangan muna nating malaman ang tungkol sa components ng atom. Ito ay representation ng atom. Alam naman natin that atoms are the building blocks of matter. Dalawa ang major components ng atom. Ito ay ang electron, which is negatively charged. Nandito siya. And then, yung ating nucleus, na dense center part ng ating atom. At ang nucleus ay may dalawang component. Ito ay ang proton, which is positively charged, at neutron, which is zero charge o wala siyang charge. Sa higher physics, mapag-aaralan natin kung bakit zero yung charge ng neutron. Kasi ang neutron ay mayroong mga tinier particles na tinatawag nating quarks. Tatlo ang components ng neutron na quarks. Ang charge ng isa ay negative 1/3, tapos yung isa naman ay parehas sa negative 1/3, at yung isa naman ay 2/3. So pag pinag-plus natin yan is equal to 0. Kaya 0 ang charge ng neutron. So dito sa nucleus, dyan natin makikita ang proton, which is positively charged, at yung neutron, which is zero charge. Ang atom ay neutral or stable kapag parehas ang number ng kanyang proton at number ng kanyang electron. Example, dalawa yung ating proton dito, tapos dalawa yung ating electron. So ito ay neutral atom. Paano siya naging neutral? Kasi makikita natin dalawa ang kanyang proton, so positive 2, at dalawa yung kanyang electron, so negative 2. So pag pinagsama natin yan is equal to 0. So 0 net charge siya, so neutral siya. Dito naman, kapag tatanggalan natin ng electron or dadagdagan natin ng electron, ang tawag doon ay ion. Example, dalawa ang proton natin dito, tapos isa yung ating electron kasi yung isa tinanggal natin. So pag tinanggalan natin ng electron, magiging positive 2, dalawa yung proton, tapos ilan yung electron natin? Isa na lang. Negative kasi ang charge ng electron kaya minus 1. So 2 minus 1 is equal to positive 1. So yan ay positive ion. Dito naman. So pag dalawa yung proton niya, tapos dadagdagan natin ng isang electron. So positive 2, dalawa yung kanyang proton. Tapos ilan yung kanyang electron? 1, 2, 3. Negatively charged kaya negative 3. Pag pinagsama natin yan, ang sagot ay negative 1. So ang charge niya ay negative 1. So yan ay negative ion. Anong ibig sabihin noon? Kapag tinanggalan natin ng electron, nagiging positive ion yung atom. Kapag naman dinagdagan natin ng electron, nagiging negative ion siya. Ngayon ay challenge ko kayo. Meron tayong dalawang diagram, si A at si B. Sino sa kanila ang neutral atom, negative ion, or positive ion? Si A ay tama, neutral atom. Si B ay tama, positive ion. Sa physics, meron tayong simple rule na like charges repel and unlike charges attract. Ibig sabihin, kapag magkaiba ng charge positive or negative, sila ay mag-a-attract or mag-work or magsasama, gaya ng sa battery. Kapag naman like charges, example positive at positive, or negative at negative, sila ay magre-repel o hindi sila pwedeng magsama. Mga bata, ito ang kailangan natin para sa ating low-budget experiment. Crumpled paper, pieces of paper, at plastic ng yelo. Pwede niyong gamitin yung plastic cover ng inyong notebook. Ngayon ay itatapat natin ang plastic ng ice dito sa ating pieces of paper. O di ba walang nangyari?
Kasi electrically neutral ang plastic ng yelo. Ibig sabihin, it has equally number of positive and negative charges. Kaya, it did not have the ability to exert force and attract the pieces of paper. Gaya ng sabi ko kanina, neutral ang kanyang mga atoms. Ngayon, ang gagawin natin, mag-a-apply tayo ng friction sa plastic ng yelo upang ma-charge ito. So, gagawin natin ang charging by friction. Irarab natin ang crumpled paper dito sa plastic ng yelo. So, nag-transfer yung mga electrons nito dito sa plastic ng yelo. Kaya na-charge na yung ating plastic ng yelo. Tapos, itatapat na natin ito sa pieces of paper. Para sa ating pangalawang low-budget experiment, kailangan natin ng plastic balloon, posporo at sinulid. Ngayon, itatapat natin ang plastic balloon. Ayan, walang nangyari kasi neutral ang atoms ng plastic balloon. Para ma-charge ito, kailangan ulit natin ng friction. So, ikakaskas natin ang plastic balloon sa ating buhok para ma-charge ito. At pag nag-gain na ito ng electrons, itatapat natin doon sa may posporo. Based doon sa experiment natin kanina, ang crumpled paper ay mayroong positive at negative charges. So, siya ay stable kasi equal ang kanyang number of charges. Gayun din ang ating plastic o yung plastic ng ice. Parehas yung kanyang charges equal. Ngayon, ang nangyari, nirub natin yung ating crumpled paper dito sa plastic ng ice. So, yung plastic ng ice ay nag-gain ng electrons. So, kapag nag-gain ito ng electrons, ito ay negatively charged. Ngayon, yung atin namang crumpled paper ay nag-lose ng electrons. Kaya ito ay positively charged. Ngayon, yung ating pieces of paper ay mayroong positive at negative na equal din. Ngayon, dahil marami itong electrons, ina-attract noong negative yung positive part ng pieces of paper. Kaya tumayo ang ating pieces of paper kasi in-attract niya yung positive charges. Ang tawag dito ay static electricity. Static electricity is an imbalance of electrical charges within or on the surface of a material. Ngayon ay bibigyan ko kayo ng assignment. Number 1, what is the unit of electric charge? Number 2, what is electrostatic force? At i-comment ninyo ang sagot ninyo sa baba. Hanggang dyan na lamang, maraming salamat and let us pray na sana matapos na ang COVID-19.